Ayan guys, na-disgrasya ang pagi dahil sa siyang kumain sa pamingwit. Ayan ang laki pagi guys, na-disgrasya po siya. Ayan. Pero yan ay pakakawalan pa rin. Dali na, pakawalan mo na yan. Huwag mo na sukitin dyan eh. Maano ka lang dyan. Hawakan mo na lang. Ay, wait sa akin? Ayan guys, i-release na po natin yung yung pagi. Kasi na-disgrasya po siya, kumain siya sa pamingwit. Ano mo ko ha? Paano mo ko? Sige, nakukuha ka. Ayan guys, Baka wala natin guys, mga lods. ayan, baka i-release natin yung pagi guys. Kabila naman, Jay, kung ano sabi Jay, para hindi nyo mahulog. Ayan. Talaga yan. Ayan, na-disgrasya po sa sa pamingwit guys. Ayan, pakakawalan na. Ayan, nabuhay pa. Goodbye!